Guys, magandang hapon sa ating lahat. Yan. At nandito tayo ngayon sa Wayland, Missouri. Biyaheng St. Louis, Missouri tayo, guys. Magde-deliver tayo dun bukas. Pero sabi ng dispatch ko, first come, first serve. So makakarating na ako ngayong hapon doon. Kung bukas pa sila, pwede na ako mag-deliver. Hindi ko naantayin ng kinaumagahan. Kasi bukas pa ng umaga ang deliver ko, mga bandang mga bandang alas 12 ng tanghali. Meron pa tayong 3 oras na driving. Dito ko sa Flying J. Pero linisin muna natin itong ating windshield sandali, para matanggal yung mga bugs. Marami ng bugs sa windshield natin, para malinis din. Malapit na ang Christmas. Sino ba ang magbo-birthday sa Christmas, guys? Advance happy birthday. Kasi birthday ko Christmas din Not actually the date na 25, pero ako 17. Anyway, linisin muna natin ang ating windshield. Alright, guys, ang sabi niya is 61 South St. Louis, St. Louis, Missouri. Bukas pa sila ngayon sa dideliveran natin. Maganda, para ma-unload tayo. Pero kung hindi, bukas na. Total naman, hapon na rin. Patapos na rin ang driving ko. Magpapahinga na rin ako. Hirap din kaya maghanap ng paparkingan, guys, kapag kagabi na. Minsan gusto ko pa nga yung kapag pwede kang magparking doon sa site ng dineliveran mo, doon ka na lang magpark hanggang kinaumagahan. Pag naka-unload ka, alis ka na doon. Dalawa, guys, yung ginamit ko ngayon na AirPod. Baka sakaling mas clear yung noise denoiser, yung meron pa rin siyang ambience. Pero kasi kapag kayo totally wala kang marinig, kapag huminto ko magsalita, parang nakamute na siya. Binawasan ko sa setting yung noise denoiser nitong AirPod para sa ganun hindi siya masyadong mute, o yung salita ko lang maririnig nyo. Kahit pa paano, meron pa rin kahit konti. Pero clear yung salita dapat. Pero salamat sa mga tropa na nagbigay ng feedback na maganda daw yung headset na ginamit ko. Dito sa loob ng truck, ang camera ko dito may sinit up yung 360. Pang loob ko lang ng truck yun, tapos yung GoPro ko, yun ang ginagamit ko sa labas. Kaso nga lang itong GoPro camera kong ito, guys, wala siyang Bluetooth para dito. Kasi luma na yung GoPro ko kailangan mag-upgrade din ako ng GoPro kung gusto kong gumamit ng GoPro pa, or yung 360. Pag-iipunan muna natin bago tayo makabili ng GoPro na isa. Yung kahit yung 11 lang, hindi natin kailangan yung latest. Kasi kapag nagbablog ka naman, di naman kailangan ng tao yung
maganda o magarbong klase ng camera eh. Ang gusto lang naman ng tao makita yung mga ginagawa mo eh. Pero nandun na rin, kahit papaano malinaw. Pero yung mga ganong klase ng camera, yung hindi naman kailangan ng latest, it they do the job well too. Sabi nga nila. Maganda rin naman. Okay rin naman. Alright. Ito, makita natin to guys ha. Dito tayo ngayon sa New London, Missouri. Kaya makakarating tayo doon ng on time. Wala pa silang sinasabi sa akin kung meron na tayong reload. Hindi ko pa kasi na-deliver. Pero bukas, sasabihin na nila sa atin yan kung anong direction natin. Kung meron, kung wala pa, di punta tayo sa truck stop mag-abang. Alright. Medyo mabigat tong pangarga ko eh. Patatas kasi guys eh. Sa, sa ano, yung pinag-uusapan natin kaganina, malapit na naman ang Pasko guys. November na ngayon, isang buwan na lang, December na naman. So ang plano ko, ito plano pa lang din naman. Pero usually kasi every Christmas talagang re-request ako ng day off ko mula 23rd ng December hanggang January 2. January 2. 23, so 24 yung Christmas, so 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1, 2. Bali 11 days yung ano ko yung hihingin kong leave, magli-leave ako. Hindi ako papasok. Ilaan natin 'yon para sa pamilya. Siyempre, lagi na lang tayo sa karsada eh. Yung mga ganong okasyon, talagang hindi ko na talaga pakakawalan yan. Pero kapag sinabi ng ng dispatch ko, sabihin nila may short run, Nestor, sabihin sa akin ng dispatch ko. Ng Petsa 26, di ba? 26, 27, 28, 29. Apat na araw. 26, 27, 28, 29. Apat na araw yan. May short run. Baka gusto mong lumabas. Balikan. Kakanain ko. Kakanain ko yun. Tapos 30, 31, 1, magde-deo ulit ako.
Basta sigurado lang makakabalik ako, ha. Kasi alam nyo guys, sa totoo lang, ha, ang pera nandyan lang yan. May mga pagkakataong ganito na nasa ito mag Christmas at saka New Year importante ito Para sa akin lang don't get me wrong kasi siyempre yung mga ibang mga kagaya natin na nagtatrabaho siyempre kapag ka-holiday kasi double pay, 'di ba? Double pay 'yon kapag ka-holiday. Kahit sa tracking 'yan, kung company driver ka, double pay 'yan. Merong extra na ibibigay sa'yo kapag papasok ka ng Christmas or New Year. Hindi lang sa tracking, hindi, sa mga namamasukan sa mga company, may mga may mga holiday pay. Pero sa akin, siyempre owner operator tayo, wala tayong holiday pay. Pero para sa akin, kaya iti-take ko na to na para sa pamilya. Like I said, ang pera nandiyan lang pagka masipag naman tayo magtrabaho. Kumbaga sana hindi naman tayo yung totally nag-ahabol. Meron din naman tayong naitatabi, panapal sa mga bills natin. Ganun lang naman yan. Let's say, di ba madalas ko sabihin sa inyo, ngayong araw na to or ngayong buwan na to, maganda yung kitaan. Since nagbabayad ka pa ng truck, expected mo siyempre mga susunod na buwan baka pangit. So hindi wag mo lulusawin yung kinita mo yung buwan na to para merong ang panapal sa susunod na kumbaga walang-wala ka, kumbaga mahina biyahe, meron kang mabubunot. Ganun yun. Di ba, Ale, pagdating ng panahon, babayaran na natin ng truck. Malaki kasi yung binabayaran natin sa truck ngayon Ang monthly ng truck dito, sa akin lang is $4,000 monthly. Pero may mas mamahal pa ngayon, kaya nga ang dami nga nagsoli ng kanilang truck Nagsoli ng truck, marami. Kasi ang monthly ngayon ng truck, pag nag-owner operator ka, nasa 5,600. Ano bang kikitain mo kung yun na yung monthly ng binabayaran mo, 5,600? Wala na. Kasi lahat guys, hindi bumababa. Diesel, pataas ng pataas. Oh. Tapos, ang freight ngayon, yun nga yung lagi kong sinasabi sa inyo, sa dami ng kakompetensya siyempre nangyayari dyan, nag-uunan na sila ng load. Minsan pa nga, pababaan na pa nga ng presyo Pababaan na ng presyo. Magtanong kayo sa mga puti kung paano ang tracking, o makapanood kayo ng tracking. Sasabihin nila, mas maganda ang tracking noon. Lalo pagka owner operator. Kasi dati maura pang diesel, ngayon ang taas naman na. Pero hindi ko dinidismay yung mga gusto mag-owner operator I'm just only saying the truth. Na ang owner operator ngayon, kung hindi ka marunong sa pera, ay talagang lagi kang mauubusan ng bala. Kaya yun ang madalas kong sabihin sa inyo, kapag kumita kayo yung ganitong buwan, magtabi-tabi muna kayo. Not until mabayaran nyo na yung truck nyo kasi laki yung pambabayad nyo monthly sa truck. Pagbayad na yung truck nyo, so 4,000 na monthly may tatabi mo, katulad ko, kahit medyo mapandalas na rin ang pag-outing yung pamilya, kumain sa labas paminsan-minsan o twice o 3 times a month na mag-restaurant, kasi afford mo na, gawa nga nung siyempre, hindi ka na nagbabayad ng truck Now, kung sabihin naman natin, meron ka pa rin naman expenses sa truck mo. O ngayon ba, na nagbabayad ako ng truck, wala ba akong expenses? Meron pa rin naman akong expenses. Pero I can still afford it. O kaya I can still manage yung expenses ko kasama yung payment ng truck ko. Now, kapag bayad ko na yung truck ko, ang mangyayari niyan, wala na akong babayarang truck, expenses na lang ng truck ang kailangan kong itabi.
which is ang expenses ng truck po na tinatabi ko rito monthly is nasa $700. Itabi mo yun, $700. Kasi hindi naman buwan-buwan mayroon kang pagawa sa truck eh. Hindi naman monthly na, oh, ado ka na naman sa pagawa na naman. Walang ganun naman. Basta ang importante, used truck man ang kinuha mo, bago man ang kinuha mo, halos parehas lang din naman yan eh. Kung hindi ka marunong mag-alaga sa truck mo, hindi mo mini-maintain yung truck mo, wala. Lagi kang nasa ano yan, lagi tayong nasa pagawaan yan. Kaya yung mga kasapwa o kasamahan o kapwa nating mga company driver ngayon na nagbabalak mag-owner operator, yan, nakikita nyo ang buhay ng Lakay Trucker, still standing pa rin naman. Sa awa ng Panginoon, mag-apat na taon na tayo sa March. Malapit na yan, ano na ba yun? November na next month? Kasi ang araw ngayon is October 29. So, November, December, January, February, March. 5 months na lang, 4 na taon na tayo. Isang taon na lang, kung may awa si Lord. Still standing pa rin naman. Namamanage pa rin naman natin yung bills natin personal. At tuloy-tuloy pa rin naman ang biyahe natin. Kumbaga. Basta importante, wag lang kayong maluho. Wag lang kayong magastos. Pero honestly guys, sa totoo lang, marami tayong kakilala rito na owner-operator na hirap. Bakit? Kasi alam mo sa totoo lang, meron kasi silang mga bisyo eh. Alam nyo, sa totoo lang. Not actually bisyo na, let's say sabihin natin, nagda-drugs or ano kasi hindi ka pwedeng magganyan-ganyan kapag ka truck driver ka kasi tumatawid ka ng border kapag ka na-champion ka sa drugs na yan, automatic tanggal ang license mo lalo na pag naka-aksidente ka. Ang sinasabi kong mga bisyo o kinagiliwan ng mga driver man o owner operator man dito, company driver man is online sabong. Guys, marami dito sa Canada na ang libangan nila is online sabong sa Pilipinas. Diyan nauubos ang pera niyan. Nauubos ang pera ng mga yan. Yung mga iba, online casino. Siyempre, minsan pag nainip ka, pataya-taya ka ng mga pa $100, $200 hanggang sa masanay ka, hanggang sa lagi kang natatalo. Di ba? Minsan pagka tayo, mayroon naman tayong ugali na kapag natatalo tayo, gusto natin yung makabawi eh. Kumbaga sa ano, habang nasusugatan ka, parang gustong-gusto mong lumalaban, parang ganun eh. Hanggang sa makabawi ka, yun lang yun. Kaya ang sugal, hindi ko masasabi kung may yumaman na ba sa sugal. Wala pa. Kaya yan yung isang downfall ng company driver or owner operator dito sa Canada, yung online sabong. Yun lang yun, guys. Ako, aminin ko sa inyo, hindi ako nagsasabong kasi hindi ako marunong tumaya niyan. Pero ito, sasabihin ko sa inyo, nung nasa Pilipinas kami, ang tatay ko, Kristo sa sabungan. Pero nagpasalamat ako dahil hindi hindi ko hindi ko na pag-aralan ng yang sabong-sabong na yan. Kumbaga sa ano hindi ako natuto. Thank you rin sa tatay ko, sumalangit na dahil kahit paano hindi niya ako minulat sa ganyan. Kasi alam niya siguro na walang papupunta ng buhay mo pagka napasubo ka o nalulong ka sa sugal eh. Dalawa lang ang pupuntahan mo dyan, guys. Sabi nga nila, kapag ka tuloy-tuloy kang magsugal, tandaan nyo to, kapag tuloy-tuloy kang magsugal, mananamit ka ng butas-butas, sabi nila. Pero kung huminto ka sa pagsusugal, hindi ka makakabawi. Yun ang motto ng mga nagsusugal sa Ilocano. Kunada, no, Ilocano,
No, agsardeng ka nga agsugal hanggang nga makasubbot. Nara. Ngayon, no, ituloy mo, no, ituloy-tuloy mo at pa nagsugsugal mo, ag isuot ka rorot, kunada, dajay ma, kunada ma, tilo ka naman, dajay. So nga awan ti may na, matlaan. So nga guys ha, tandaan nyo, ito hindi ko inaano, hindi kumbaga sa ano, hindi wala naman akong pakialam sa buhay ng mga ng tao kung ano yung gusto nila sa sarili nila. Pero ang pinag-uusapan lang natin dito kaya marami pa ring mga tao or owner operator o truck driver dito sa Canada na down pa rin dahil sa sugal. Ah, maniwala kayo sa amin. Sa akin, yung kakilala ng misis ko, mga kaibigan nila, babae, mag-asawa pa nga eh. Mahilig sa casino. Oh, alam nyo naman dito, pa kasi casino, di ba? Eh, wala dito kasi yung bahay-bahay na nagtotong it's kay. Hindi uso yata rito. Ewan ko lang kung meron. Yung casino, malapit na. Pupunta ka lang. May baon kang pa 50 kapag napasubo ka, ay bubunutin mo talaga yung pambayad mo na ng apartment ninyo para panglaro mo sa casino para makabawi ka, di ba? Yan yung isa. Kasi alam nyo dito sa Canada guys, sa Canada I will only speak with Canada because I'm from Canada. Kasi nasa Canada tayo. Di ba? Nandito na lahat yung oportunidad. Maging masipag ka dito, makukuha mo, mabibili mo lahat ng kaya mo. Nakita nyo naman ang Lakay Tracker. Oh. Isa lang din naman akong ordinaryong owner operator. Ako lang ang naghahanap buhay sa bahay. Which is si Mrs. is full-time job niya ang mag-alaga doon sa tatlong maliliit. Di pa niya pwedeng iwanan eh. Kahit gustong-gusto na ni Mrs. magtrabaho eh. Kasi hindi siya makakuha ng full-time job. Gawa nga ng syempre yung tatlo, iba-iba yung pasok. Pero pag lumakalaki yung mga yun, mag-aaral din, ay magtatrabaho din siya. Kasi naiinip na rin siya. Gusto na rin yung maiba yung takbo ng buhay niya. Pero sabi ko, wag muna. But anyway, yun nga, sinasabi ko sa inyo, ako lang yung naghahanap buhay, pero na-provide naman namin mag-asawa ang pangangailangan ng pamilya. Basta't marunong kang humawak ng pera, masipag ka, hindi ka pala gastos. No. Nakita niyo ang Lakay Tracker. Regular na owner operator, nagbabayad pa ng truck. Hindi naman ganun kalakihan ang kinikita ko. Kumbaga sa ano, halos pare-parehas lang naman ang kinikita ng mga owner operator dyan. Nakagaya ko, lamang man sila, pero hindi naman ganun kalakihan. Pero kahit pa paano, nakaka-provide ako sa pamilya ko. Mayroon pa na itatabi, nakakabili pa ako ng investment ko. Di ba? Nakita nyo naman yung mga pinapakita ko sa inyo. Hindi yun sa iyayabang ko sa inyo, hindi. Kundi, ipinapakita ko sa inyo, kapag maging masipag ka lang dito sa Canada, lahat ng mga bagay yan, makukuha mo. Oh, makukuha mo. Ano lang yung guys. Sabagay, kahit hindi lang naman siguro dito sa Canada, kahit naman siguro pag OFW ka sa, ano, sa Taiwan, Saudi, kahit saang lugar siguro, basta masipag ka, ang iniisip mo talaga yung future mo. Mag-ipon ka ng mag-ipon kasi hindi habang panahon, ah, hindi habang panahon malakas ka magtrabaho. O, di ba? Yun naman talaga yung goal. Mag-ipon ka pagtanda. Honest kung OFW ka sa isang lugar, like sa Saudi o Hong Kong or ano ka man, di ba mag-iipon ang gusto mo para pagdating mo o pag-uwi mo sa Pilipinas, makakapag-put up ka ng iyong business, di ba? Dito sa Canada, di mo na kailangan na mag-put up ng business kung tutusin. Kung masipag ka lang dito, makakaipon ka na para pagtanda mo. Pero kung gusto mo tumayo pa sa isang bagay o mapunta ka o subukan pa pag negosyo rito, marami naman paraan kung tutusin mo.
Dito sa Canada, kayang-kaya mong, o kayang-kaya ka, o pwede kang pautangin ng bangko ng kahit ilang daang libo pang negosyo mo kung tutusin dito eh. Gusto mo magtayo ng restaurant dito, pwede. Hindi mo naman kailangan yung talagang totally pocket money, mayroon kang ganyan. Hindi, may mga nagpapautang dyan. Of course, kailangan mo lang talaga yung magandang klase ng credit history, yung talagang alam ng bangko na nagbabayad ka ng utang. Which is lahat naman tayo, pag gusto nating magnegosyo, galing lahat ng puhunan natin sa wala. Kumbaga, inutang lang natin, katulad ko, inutang ko lang ng truck ko. Ayan, tignan nyo, nagnenegosyo ako ngayon bilang owner operator, ang truck ko, hindi ko naman binayaran to ng cash na galing sa bulsa ko pinambayad, kundi inutang ko to hulugan. O, until mabayaran ko sa kontrata, yun. Pag nabayaran ko na yung truck ko, yun na, yung makikita natin, kumbaga sa ano, yun ang tubo. Kumbaga, doon mo na makita yung tubo kapag di ka na nagbabayad. So, conclusion ko sa mga kapwa nating mga company driver dyan na gusto mag-owner operator, kung gusto yung mag-owner operator, ayan, subukan nyo guys, subukan nyo. Kasi sabi nga nila, wala ka naman, ang isang bagay kapag hindi mo nasubukan, hindi ka naman ano, hindi mo po pwedeng sabihin yun eh. Kasi hindi mo naman na-experience eh. At least kahit paano, kung masubukan nyo at sabihin nyo, hindi para sa akin. Hindi para sa akin. O yun, at least kahit paano, pwede may suli yung truck. Ganun lang naman yan. Yan lang yung kasimple, guys. Alright, but anyway, tuloy-tuloy lang tayo. Meron pa tayong isang oras driving. Hopefully, ma-accommodate tayo ngayon. Anyway, guys, it was nice talking to you. To all of you. Alright, guys. We are now here in St. Louis, Missouri. Matraffic. Sa kabila, wala, hindi na tayo aabutin dun sa ano, sa ating delivery. Kasi gabi na, sarado na daw sila, sabi ng dispatch. Kaya hanap na lang tayo ng matutulugan, tapos punta tayo doon ng umaga bukas. Pag-aagaan na lang natin. Ay, at saka pagod na rin ako. Matagal, at saka mahaba na rin yung tinakbo natin. Nakaka 9 hours driving na ako. May natitira pa 2 kilate. Nakakapagod din pala mag-drive, guys. Kahit sabihin natin nakaupo kang ganito. Siyempre, yung maghapon ka nagdadrive pa naman eh. Lahat sumasakit, likod, wet. Tsaka isa pa, nagkakaedad na rin. Naabot na naman tayo ng gabi. St. Louis.
Ay, sana ka pamasyal ulit ka rito sa St. Louis, Missouri. Kita natin yung mga building nila rito. Ameristar Casino. Kalat din ang mga pulis dito. DC hours, medyo maraming sasakyan. Saan ba tayo magpapahinga? North Broadway Truck Stop. Yan. Doon na lang tayo matulog guys. Malapit na rito.
Alright guys, good morning. Ayan. Nandito na tayo sa ating de-deliveran. Dito na ako natulog kagabi. At dito ako nag-park sa side na to. Mamaya pupunta na tayo dyan sa kanilang dock or dun sa gate para mag-unload na o mag-check-in. Ayan o. Oh. Dun. So nga lang, maghanda ako ng $40. Nakita ako kagabi, mayroon silang babayarang $40 eh. Wow! Alright. Gagawa lang muna tayo ng kape, tapos we start our day. Siyempre, simula yan sa kape. Ang tagal mag-snow ngayon guys. Mga ganitong panahon, okay na sana eh. Yung mga nag-i-snow na eh. Pero sa totoo lang, salamat na nga lang ako Pero I'm sure karamihan ganun din na sana huwag na muna mag-snow para hindi madulas ang karsada. Pero hindi mangyayari yan. It's Canada, you know. Yun nga, siya nga pala, masasabi ko sa mga subscriber ko, huwag yun na lang pansinin yung nag-iisa nating buzzer dyan. Kasi hindi ko naman na pinapansin. Kumbaga sa nagpapapansin na lang yan. Ito ang tandaan nyo, mag-vlog man ako, hindi, ipakita ko man yung ginagawa ko sa inyo o trabaho ko, hindi, buhay pa rin naman tayo. Bakit kanyo? Siyempre, hindi naman yung vlog yung number one na hanap buhay ko eh. Ito, tracking. Kaya kung hindi ako ma-appreciate ng mga ibang tao sa pagiging owner operator ko, kasi hindi daw ako marunong magmekaniko, and so what? Di ba? I-google ko na lang sa pamilya ko yung oras para sa ganun makasama ko sila. Kaysa kalikutin ko yung truck ko. Meron naman talagang designated na gumagawa ng truck, di ba? Kung walang mekaniko, o di wala sanang sasakyan. Yes! Kaya wag nyo na lang pansinin kasi nagpapapansin lang sa akin yan. Halatado naman eh. Hindi ko na rin rini-reply yan. Dinidedma ko na. Kasi wala naman akong dapat ipaliwanag. Wala naman akong dapat patunayan sa kanya para sa ganun makipagdebate pa ako. Napaka-nonsense naman yan. And so what, di ba? Kung hindi ka marunong magmekaniko, hindi ka ba pwedeng mag-owner operator kung ikaw ay walang alam sa walang alam sa pagmemekaniko? Naku, napakadaming owner operator dito sa Canada na katulad ko na hindi naman alam ang loob ng makina. Bakit kailangan mong kalikutin o buksan ang makina mo? Hindi mo naman kailangan buksan ang loob ng makina mo. The hood, you have to open the hood, check the oil, silip-silipin mong mga dapat mo silipin. Yun lang yun. Pero kung ikaw mismo gagawa, hindi na. Para sa akin hindi na, I-google ko na lang yung panahon ko sa family ko. Kasi yung expenses naman nang yan, ipupunta naman sa business expenses ko yung gastos. Huwag nyo na lang pansinin kasi hanggang salita lang naman yan. Wala naman napapatunayan yan. Kung sino man yan, kasi napansin ko parang papalit-palit na rin ang pangalan eh. Ay, isip ko, inaasar lang ako nito pero hindi ako magpapa-apekto sa mga ganyang klase ng tao guys. Ang dami kasi ako nakikitang mga subscriber natin na nasa panig ko na sila na mismo ang bumabara doon sa tao. Yes! Yan. Binabara na nila kasi wala naman siyang wala siyang ambag sa industry. Hindi mo nga alam kung totoong truck driver yan eh. Meron pa ako nabasa ron, sabi pa nga medical expert daw. Ano ba yun? Medical expert o truck driver expert. Lahat, eksperto siya sa lahat eh. Bakit hindi ka mag-vlog? Lahat ng mga alam mong sabihin sa mga video o vlog ng mga ibang tao, di sabihin mo sa vlog mo, kasi nasaiko ko sa'yo, magaling ka magsalita at marami kang alam. Kung ilagay mo yan sa video, I'm sure susundan ka ng mga tao.
Susundan ka. Maniwala ka sa akin. Ganun lang yun. At saka itong ginagawa ko guys, nagbablog ako, pinapakita ko lugar, pinapakita ko sa inyo yung about sa owner operator team ko, no? Nakikita nyo ito, hindi lahat ng tao marunong magmekaniko pero kayang maging owner operator. Meaning, hindi hadlang na wala kang alam sa pagmimekaniko para maging owner operator ka. Yung mga basic lang naman, madali lang pag-aralan, pero kung yung mekaniko na yung parts engine na ng ano mo, yung truck mo, hindi mo na kailangan gawin yun kasi may gagawa naman yun. At igit sa lahat, may mga tools yung mga yun o equipment yung mga yun na kailangan gamitin para dyan. Dito sa Canada, kung naiintindihan niya, dito sa Canada, it's all about running a business. Kung alam mo lahat yan, di wala nang kikitain yung mekaniko. Diba? Guys ito lang masasabi ko, huwag nyo nang pansinin yan. Kasi nagpapapansin lang sa akin yan. Yes! At saka, hindi ko alam kung talagang truck driver yan eh. Kasi may mga tao talagang ganyan. Ako, meron din akong mga kinaiinggitan, pero instead na mainis ako sa kanila, ang ginagawa ko silang inspiration. Sila yung nagiging inspiration ko. Para sa ganon, umangat ako, iniisip ko balang araw, aangat din ako. Hindi yung maninira ako, magbubungang ako, mas marunong pa ako dun sa may-ari ng truck. Hindi, wala ka naman na ambag sa kanya, hanggang salita ka lang naman. Oh, di ba? Pero kahit paano naman, nakita nyo nga, yung tulad ng sabi ko, kahit ganito, na hindi ako marunong magkumpuni ng mekaniko, magmekaniko sa truck, oh, marami pa rin naman akong naipupundar, nabibili. Oh, kaysa sa mga, hindi ko linalahat kaysa sa mga owner operator na pinagkukumparahan sa akin. Oh, di ba? Ikumpara nila ako sa owner operator na iba dyan wala naman ako nakikita ang pagbabago sa kanila. Yan lang naman yun. But anyway guys, tama na yung pag-uusap natin tungkol sa nagbabasa sa akin. Papasok na tayo sa loob para sa ganun mag-check-in at ma-deliver na to at makakuha na tayo agad-agad ng load. Marami na pala rito. I-park muna natin ito dito yung truck, tapos punta tayo dyan sa gate nila. Oh, may bayad gate pass 40. Ngayon sinabi ko sa inyo. Tara, mag-check-in tayo. Maluwang tong lugar na to Ano man sabi, gate pass required for all drivers. Gate fee 40 bucks. All trucks, tractor right turn, then park. Right here. Oh, here? Okay. Hi. Hey, how you doing today, man? Good, sir. You delivering or picking up? Delivering. All right, let me check out that paperwork. Yeah. My first time, huh? Okay. It's supposed to be in the driver's side. Why is it in the left? Oh, in the right. Everybody's supposed to pull over. Oh, okay. I get you there, my friend. Do you have a pay? Do you have to pay? Do you have to pay? Yes, $40 delivery fee, 40 in cash, 45 with credit and debit card. I have a $40 money here, cash. Okay. What are these, potatoes? Yes. Oh, here. Right. What's your truck company name? Turk Enterprise. Is it Turk? T-U-R-K. Turk, yeah, Turk. Yes, sir. Pass is also your receipt.
You're going to doors 72 to 82. I will write down here. Okay. 72 to 82. And you check in at 78. 72 to 82, check in 78. Yes, sir. Okay. So bring my truck. Yeah, you go ahead and take your truck. So in up this there. area, go ahead And there. it's just about 3/4 of the way up the back here, and you'll actually see a light post with 72 on it, and Oh. you'll be just past that. Oh, thank you, sir. No problem, my man. You have a good day. Iutso. Ay, naku, 40. United. You work here? Here. Right there with the green on. Oh, I... Yeah, talk to him. Okay. Hello. Morning. I have delivery, sir. Is it here? Okay guys, door 3. Diyan tayo, door 3. Alright. Patayin na natin to. Ina-unload na tayo, mabilisan lang sila. Mabilisan lang. Mabilisan. Alright guys, ayan. Antayin ko na lang na ma-empty tayo, tapos larga na ulit tayo sa susunod nating pick up. Tulad nga ng sinasabi ko sa lahat, no, hindi mo naman kailangan talaga na maging eksperto o magaling sa makina para maging truck driver ka or owner operator ka. Kasi tandaan nyo, maraming owner operator dito sa Canada na wala naman talagang kaalam-alam sa mekaniko, you know, sa pagmemekaniko. Kaya yung mga iba, huwag kayong mawawalan ng pag-asa na mag-owner operator. Kung gusto yung mag-owner operator, kung ang iniisip ninyo wala kayong alam sa pagmemekaniko, hindi yan issue. Kasi may mga designated parties o may mga tao na pwedeng gumawa niyan, yung mga lisensyado talaga. Ayan guys, antayin ko na lang ito at tapos alis na tayo. Siguro putulin ko na yung video vlog natin dito guys, no. Once again guys, huwag nyo nang pansinin yung mga taong nagbabas sa atin, kasi halatang nagpapapansin na lang sa atin yan. At thank you rin sa mga taong nandyan na pumapanig sa side ko.
So once again, it's Lakay Trucker here. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Peace up. Bye. Lakay Trucker.